Hello po mga kaibigan, last week po ay nakapamasyal po ako sa SM Telebastagan at may nakita po akong isang art exhibit. Habang naglalakad-lakad po ako doon sa may food court ng SM Telebastagan, meron po akong nasumpungan na exhibit. Yan po yung exhibit ni Carlo Ramos Dizon, Playtime Memories. So na-curious po ako at lumapit. So ang nakita ko po ay mga superheroes. Yan, parang Transformer po yung una. Ito naman, parang si Iron Man. Yan, parang mga recycled materials, mga metals. Recycled metals na pinagdikit-dikit. Si Darth Vader. Si Darth Vader yan. Ito naman si Bumblebee. Parang mga recycled parts na pinagdikit-dikit. O ito naman si Captain America. Oo nga no, mga recycled parts nga. Yung mga nasa gilid ay parang mga tapalodo. Si Iron Man na naman ito. Yun, parang mga washing machine naman yung parang spring. Yung hose ng washing machine. Yan, ano ba ito? Resiklo, parang resiklo. Local siguro yung team nito. Ito naman si Batman. Yan, galing din sa mga recycled materials yung ginamit niya. Galing, di ba? Yan, hindi ko pa rin alam kung ano yan. Pero napansin ko, puro mga crosses po yung pinaka-design po nung mga ginagawa niya. Mga cross. Yan, si Incredible Hulk. Yan, sa ano ba yata? Parang sa Power Rangers yun. Parang si Lord Zed. Yan naman si Spider-Man. Yan, hindi ko alam kung ano yan. Babaeng may ibon sa mukha. Ito naman. Parang pagong. Si Pong Pagong na umaakyat na may dinosaur sa taas. Mga laruang dinosaurs yan. Nagdikit-dikit niya. Galing, di ba? Naging artwork tapos pininturahan niya. Yan, hindi ko alam kung ano yan. Yan, ito naman si Ultraman. Si Ultraman na merong gulong sa ulo. Meron po siyang exterior na gulong sa ulo. Yan, parang busina ng bisikleta. Saka mga brush at sandok. Ito naman mga turoto. Yan, galing din sa mga recycled na materials na pinagdikit-dikit tapos pininturahan para maging artwork. Ano to? Para tong mga baybayin na yun. Luwid, yung kahulugan po nung nakasulat sa taas at ito namang medyo mahaba. Dakal salamat. Ito naman, ang kahulugan niya ay kabalen. Yan, mga baybayin siguro yan. Yan, Art in the Yard. Playtime Memories, a Carlo Dizon Visual Art Exhibit. Ayan, ang ganda po ng mga art exhibit niya na naka-display. Ang nakakalungkot lang ay parang kaunti or halos talagang wala pong tumitingin. Ayan, siguro hindi pa po ready yung mga Kapampangan para sa ganitong mga art exhibit. Marami pong salamat sa panonood, and again, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel ay huwag niyo pong kalilimutang mag-subscribe po at paki-like po ang ating video. Marami pong salamat at magandang buhay. Bye-bye na!